What's up, mga kabiyak? I'm Ian Welcome back to my YouTube channel. Kung di ka nakasubscribe sa channel, please click the like and click the notification bell button para bonja na. You like it, I like it. Kabiyak na! Pusa, pusa, meow! Getting bigger, an idol-like figure. Hole getting bigger, an idol-like figure. Play me if you want and make like a trigger. Hole getting bigger, an idol-like figure. Play me if you want and make like a trigger. Hole getting bigger, an idol-like figure. Play me if you want and make like a trigger. Hole getting bigger, an idol-like figure. Play me if you want and make like a trigger. Ang gagawin natin ay yung mukbang! Inuwi na yun! Ipapaalala ko po ang aking game ay nasi mamajin po muna natin. Ang na lumalapuan, lumantitok, and then, ang gagawin po namin ay Q&A mukbang. Game. And then, Para magsimula. ikaw muna magtatanong and then tatanungin ko. Siyempre, yan mo muna yung pagkain At, natin. una, meatloaf. And, yakanit, ang hapunan. And, nigin ramen. With maraming katubig at katapon ay masakit yan. And, pansisimula po tayo. Oh. Di ba alam nila pangalan mo kung anong totoo mong pangalan? Ang unang kong pangalan ay, my name is Mark Anthony Canton. Yeah! Next question. Kailan birthday mo? Ang birthday ko po ay 2001, abayo po yung 19 ko. Ilan taon ka na? Ang taon ko po 19 years old. Well, 19. Gugutom na ako. Naintindihan Mo, mo. naintindihan mo lang. Question. Tatawa. Alam naman... Sige. Tatawa pala sa pamangkin ko dyan. Then, Alam naman natin na ang sport mo is basketball. So, sino yung idol mong basketball player? Wait, sa UAAP muna. Ang idol ko po sa UAAP ay Iipe Rabela po. At hindi po sa lahat, hindi lang po siya manlaro. And then, yan. Sa NCAA. Ang NCAA po ay Eddie Larry Jono o Peto po siya. At then, yun. Sa PBA. Ang PBA po, sa Inebra po, idol ko po si Ano? si Scott. at i-on po at may picture po kami dalawa. Shoutout kayo, idol.
Then sa NBA. Idol ako sa NBA sa liblang po si IAB. Ewan ko lang po kung liblang pa rin po siya. Next question. Question is, ba't mo pinasok tong pagbablog? Ayaw ko po pinasok pagbablog ko dahil mapasaya po sa maraming tao at hindi po sa lahat mapasaya po sa maraming mundo. Then, sino nag-udyok sa'ng mag-vlog? Ang nagtudyo po sa mablog na si John Derek Jr. Ito po siya. Gusto ka ba, oy? Ito po siya. At hindi siya, papatuloy ko lang po itong pagbablog to. So, sino yung idol mong vlogger? Ang idol ko vlogger ay si Jayla Paraki po. Ano yung message mo sa mga nagda-down sa'yo? Ang message ko lang po sa mga nagda-down sa akin. Wala akong pakialam kayo, hindi ko iaakayaman yun kung kakantinyo kayo. At hindi po sa lahat, makakakantin lang po sa akin yung mga nagsasalita na hindi ako titita. Bahala araw titita din po ako sa inyo. Shoutout po sa inyo lahat. At nag-aroon po ako, di pa po ako titap. At simula pa lang po ako mag-vlog. Meron na po agad ako sponsor. Ang pangalan po niya, 18 Canton. Shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo, idol. And then, sana dali mo yung Paninira. Next question. Next questions. Ano yung message mo sa mga anong message mo sa mga may ganyan ding kalagayan? Ang message ko, gamitin nyo yung kapantayo at hindi ka lahat. Mapasaya kayo ng maraming tao. And then, Question. Ano yung message mo sa mga manonood sa'yo? Mga nanonood sa'yo? eto lang po masasabi ko sa inyo. Maraming salamat at pag-suporta nyo. Sana huwag po kayo magtawan. Suporta daw at hindi po sa lahat. Sana andyan dulo, suporta nyo Panginoon. At shoutout pa lang sa mga tintabor dyan. At sa mga laon dyan at lalo sa aking family at hindi po sa lahat. Maraming salamat po sa Barangay 58. Sana huwag nyo po kayo magtawan, suporta daw. At shoutout din po pala sa mga topaw sa Jalaban. Na Jubay po. Maraming salamat po. Hindi ko na po kayo isa-isa. Napakarami nyo po. Video, Don't forget, like, share, subscribe. and click notification bell. Both of our bonjala. You like it, I like it, kabiyak na! Ayan, muli, paalam! Wag mo muli. Ito ala. Ulit. Hanggang sa muli, paalam!